Okay, game. Mauna ka. Sali pa ako. Eh, hindi mo. Wala Sino na. sali mo? Ay, kasi sabi ko sa'yo man ako sa'yo. Bukuha ka sa'yo, kakin to. Dalawa daw. Dali. Uy, maganda ka tubig ko. Gawa ko one. Tapos ang bahan gawin. Ano ba? Ang bilis niyo. Uy, sali ka. Ay, alam. Pinakalaan mo. Mix man lang. Isa na lang kayo. Yana, Okay, everyone. Ready na ba? For 20 pesos. Pwede muna. 100 pesos. Ang mananalo ay mag-uuwi ng 100,000. Papel. Ng putel. Listen, instruction. Timer. O, isang sa'yo. Are you ready? Muna. Isa. Isa-isa. Sino mauna? Yan, yan. Si Mama. Uubusin muna siya. Tapos, sasabihin na Happy New Year. Mahapaan. The longest. Chicken wing, chicken wing. Okay, are you ready? The first contestant is Miss Darna! Darna! Okay, are you ready, Darna? Yes, I'm ready. Okay. Ano gagawin mo? Ubusin mo na yan, Ramon. Magsabi ka ng Happy New Year, pero dapat mahaba. Tapos mananalo ka na. Anong premyo? Alam mo na ba? 1,000 peso. 1,000. Okay. 1, 2, 3, go! Ay, wag mo. Hindi kinakain. Happy New Year! Eh, hindi mo dapat pagkaganyan mo, kalita ka na. Oo, nalaglag yung ano. Oy, lubi man ako. Ako yung nasa harapan. Ulit! Okay ka na ba? Ilan seconds siya? Ilang seconds? Wala ka second. Wala. Hindi mo pa nag-start. Hindi ka nakatayo na siya. Okay, nag-wait na. Okay, 1, 2, 3, go! Oh, wala na. See? Wala Happy na. New Year! Uy! Three seconds. Okay, sunod. Ate Sam, ikaw na. Okay lang yan. Maganda ka pati. Dali. Isa lang. Kung kaya mo pa na. Kung kaya mo tatlo, sige. Ate ba, iharap ka dito sa Ate Sam. Ay, hindi yan. Dali. Dito ka. Dito ka. Kumarap ka dito. Dali. 1. O, go. Ang mananalo may 100 pesos. Happy New Year! Ilang seconds? Yan, dapat 4 seconds. 4 seconds. Oh, next contestant, Andre. Dito ka, dali. Dali, bago ka na. Wait lang. Oh, doon ka magpakita sa,
camera. One, two, three, go! Ay, ayaw, bukas. Kahit isa lang. Go! Happy New Year! 2 seconds. Next contestant. Johan! Wait lang. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Happy New Year! Kaya po yan! Sige. Wala. Hindi mo na-start natin. Ang nanalo ay... Magkarap Johan! Ay, sige. Gatas yan! Okay. Si Ate Fiona ang next. Okay. 1, 2, 3, go! Happy New Year! Ilang seconds? 4 seconds. Ay, wala pa. Wala pa ano. Ako na. Wali. First time in the history, maglalaro ang host. Ano po pangalan? Ano po, ano nga pangalan mo? Dana! Ako, Derne. Okay, let's go! Start. Happy siya. Dali. 1, 1, 2. Boy, bakit? Wait lang, wala pa po yung timer. Pagkailangan ko lang ako duwa. Kahit ako dalawa! Pero magkano kayo doon? Magpaganda ng Oh, dali. Wait lang, yung timer ng tagal. Watch dito po. Uy, timer! Watch dito na yun. Dali. Nakano ba dito? Meron 13. Hello po, sorry. Ay, Happy New Year! Happy New Year, everyone! Nakikibang mo sila. Shout out mo. Ulo. Ang nasa baby. Hey! O, dali na. Shout out! Happy New Year po! Okay, let's start. 1, 2, 3. Happy New Kasakit dito? Yung panalo ko rin. No, kasakit dito no, be? 2 seconds lang. O, sino winner natin? Sino winner? Oh. Johan! Okay, Johan! pinakamataba po, no?
ikaw nanalo, ano bibili mo sa pera makukuha mo? Mocha! Ah, dali! Sige. 1 minute! Ah, 1, ready na? Ready na? Ready na? Uy, tayo! May 1 minute lang kayo ah. Okay, 1, 2, 3, go! Ayan! Ala, magpakita ka sa camera! 30 na! Disqualified! Disqualified! 30, 33, 31! Ay! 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 Disqualified! Disqualified! 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Aray! Ate nananalo si Ate Fiona! 50 pesos! Mas malaki pa lang na yun nakuha niya ng 100 pesos. Next! Sino naman? Dali! Yung donut! Donut! Naubusan! Dali! Dali! Yun ang Facebook! Pesos lang daw nakuha ko. Tinuto mo sa camera. Susin pa ako. Dali! Yan, pagkitang sa camera niya pala nila mo. Sige. Happy yun. Ah, tama pa yan. Si Papa, piling ko si Papa na yung malalaki pa yung plastic na lang. Yan yung nasa baba. Yung malalaki dapat. Kaya mo yan. Yun Kaya mga magkano? Sino mag-sponsor dyan? 20 pesos. 20 pesos. Yung mga mahirap talaga. Yun yung mababang ano nga. Pagtunas yan sa'yo, pagtunas. Aldo natin. Okay. Oh, wag mo muna kakainin. Uy! Out din nila. Wag muna. Hawakan na muna. Oh, yung timer natin yun. Ready po. May kasali mo na ko ah. Huwag pa ako. Ay, wala na. Oh, sige, kaya na yan. Dali! Anong minute? Tanggalin mo yung minute. Sige, ikaw mo naman. Hello sa 26 viewers! Happy New Year po! Happy New Year! Dali, ready? Sino yung first contestant? Ayaw pala, sorry. Wala man talang timer. Sige. Ay, dapat, yung matapos
ba? Dali! One! Ha? Happy New Year! Ayaw pala! Ay, may darang chocolate ah! Wala na. Hindi mo kaya? Bakit mo kaya? Ah, wala ko sa bawi. Dali! Happy New Year! Away na nalo na. Tuloy, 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 tuloy. Ayun. Okay pa pa lang yun. Masyadong maagas for speed na daw. Happy New Year po! Salamat po sa ilang viewers po to, be? Thank you po sa 26 viewers. Happy New Year! Sige lang. Yung nagkulay ni Carlos, 20 lang pala. Next game is Love, Joy, Hope! Alam mo yan? Ay! Sampol! Ate Pion! Tsaka Ate Sam! Sige, hugas na muna kayo, dali! Premyo! 50 pesos! Dali! Excited! Nangangailangan siya. Nangangailangan si Luan! Parang gano'n na. May pinukuhay na sabi. Nagsasayaw pa siya, oh. Sayaw daw, be. Sayaw daw, be. Ando, sayaw. Happy New Year po! Happy New Year! Happy New Year po! Happy New Year! Happy New Year po! Happy New Year! Bye! Baby 2! Shout out! Karen Condell! Shout out po! Yay! Ano naman? 50 pesos! Joy! Oh. Ano yung hope? Ay, Joy! Yan, Joy! Hope! Love! Joy! Hope! Yan na lang! Ang bilang! 50 pesos! 50 pesos! O, sige na ka! Dali, practice muna ha! Practice! Paano yung hepe po rin? Hepe? Hepe? Ano hepe? Hooray! Hepe? Hooray! Nanalo 50 pesos! One! Ready na? Nangangailangan nila! Dali! One! Two! Three! Go!
Ray, ganon. Tignan mo sila. 1, 2, 3, go! Ulit. Last na ko, Eh, pag tinutok sa'yo, halimbawa, si Askaw, nag-headset ka. Oo. Tinutok sa'yo, Ray. O, tapos pag tinutok ulit sa'yo. Tapos pag ulit. Oo, dali. Palitan niyo, ha? Okay na. Okay, 1, 2, 3, go! Hepe! Ulit! Pag sasabihin mo, hepe. Hepe po rin. Dali. 1, 2, 3, go! Out na siya. Out na si Darna. Nabigla siya. Okay, 1, 2, 3, go! Dali ka, dali. Sample lang yun na. 1, 2, 3, go! Out na siya. Okay. Out na siya. Pinaprocess niyo. Tulala sa'yo. Hepe, Ray, la! Ulit, ulit, ulit. 1, 2, Bugang bla bla. Dali. Okay. 1, 2. Usap ka dito kasi. Sample nga. Bugang. Boga muna, boga. Dali. Boga, boga. Oh, plaka. Isa pa. Boga. Plaka. Ganon. Dali dito. 1, 2, 3, go. Buga. Plaka. Buga. Plaka. Buga. Plaka. Buga. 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 Plaka. Buga. Plaka. Out na siya. Dito kayo tatlo. Dito kayo tatlo. Nag-work kasi yun. Sabi ni yun. Dali, 1. Dito ka kasi. 1, 2. Oo. 1, 2, 3, go. Boga. Ah, 1, 2, 3, go. Oga. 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 Boga, boga. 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 Plaka, plaka, plaka. Dali, 1, 2, 3, go. Oga. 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 Lala. Oga. Lala. Boga. Plaka. Boga! Labla! Boga! Labla! Boga! Labla! Boga! Mali na! Mali na siya! Out na siya! Kayo na lang dalawa! Boga ka suga! Kayo na lang dalawa ni Boga na yun na! Lapit! 1, 2, 3, go! Boga! Labla! Boga! Labla! Boga, boga. Labla! Boga! Ay, my God! Ayaw na! O, sige, yun, ikaw ka manalo. Sasabihin mo. Ikaw na nanalo! Ah! 100 pesos! O, pakita mo doon, pakita mo doon. Sabihin nyo, sabihin nyo. Paltok-paltok ka mo, paltok-paltok ka mo. Ano bang games? Ano bang games? Isip na! Johan, ano ka daw? Johan, ano ka daw? Bawat tawat ko. Babaw.
Dito kayo ha, dito ka magsayaw. Nabalo siya magka-work. Bululing, bululing. Dapat Nakadalawang daan ka na yun ha. Nakita mo yung cellphone mo? ano yung natutugtog? Sa TV? Okay. Anak ka, mano ka ngayon mga kamera? Sige, ay sasayaw dapat iikot. Yung walang naupuan, out na. Usap natin dito. Yung TV? Ready? Eno. Yan, yan, yan. Dito, dito. Ikot na! Go! Sayaw! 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 Galaw! Yan, sayaw, kayo ha. Galaw! Galaw! Ay, hindi na gumagalaw! Ano lang? Isayaw! Excited lang! Makailangan nyo. Yan, may pusit na siyam-siyam. Isa lang, isa lang. Oh, go. Already, ay sa'yo dapat hindi yung lakad lang. Oh, go. Sayaw ka na yun, sayaw ka na yun. Sayaw, sayaw. Oh, let's go for the viewers. Happy New Year! Oh, I want Dunkin' daw. Sabi sa isang comment. Hello, Miss Karen. Happy New Year! Sayaw! Galaw-galaw! Iyon naman katawan! Oh! At isa pang word card! Isa pang word! Yay! Ganun tama! Dali! Sayaw! Sayaw! Oh! Yun, dito, dito. Sige, uli! Uli! Aray ko! Oh, nga po. Uli! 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 O, sayaw! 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 Aray ko! Sayaw! Oh!
O, wala ka na yan! Sayaw! Ayaw daw, kayo muna, kayo muna. Ay, sayaw naman! Ay, sayaw naman! Sayaw! Ay, wala na! Sayaw! Sayaw! Wala! Wala na! Wala! Madali sayaw mo! Ate na yung kayo sa 100! Tig-50 kayo! Ayaw niyo na! Ala, saan na yung pera mo? Bili sarili. Ay, Pinaghirapan ko. Nigday? Ate kayo ni kuya mo? Tig-50 kayo. Tig-50 muna. Na? Hindi! Sa kanya Hindi. kukuha. Ayan, kumuha ka kay Ate Marilyn. Ayun! O, tig-50 kayo. 50 na lang bigay mo. Bigay mo kay kuya. Yan, very good. O, dapat ganyan. Nagmamahalan. O, go. Ano pa, dali? Pahinga na muna kayo. Ano pagod? Ay, wow. Inom daw siya juice. Inirin ang lamang ako. Nawala na yung lipstick. Nawala na. Ilan na daw lipstick? Ha? Ilan na? Kanina, dumami siya. 48. 30 na ngayon. Kanina 48. 30. Ayun na. Nautan mo! Shout out my gaming to kay Miss Karen Pomple. Pomple? Pahinga mo na. Pahinga mo na. Sayaw na. Nanalo kayo yung magamit na Oh, bata. ikaw mo na! Sayaw na. Sayaw ka! Sayaw na.
see you better early than never.
love story, baby, just say